bang Kiko, wala ka bang peace of mind? Yung kahit konting ano lang ba? Super Migubay is in the house again, and for today, tatagalogin ko lang tong gusto kong ibahagi sa lahat, lalo na sa nangyari sa labanan ni na Rendon Labador at Jonah Renz Brosco. Sa laro, wala naman akong masyadong nakikitang ano doon, kasi paglaro makikita mo may mananalo, may natatalo at tanggap naman yun ni Rendon Labador. At sa yung sauli na yung nagpapasalamat na siya, binastos siya ni Kiko Matos. Maraming nagbigay ng reaksyon, pero mas tumatak sa akin si Mr. 62 Vlog. Susunod na yun sa sabi ko. Una, dito lang ako kay Rendon Labador. Rendon Labador, ang masasabi ko sa kanya lang, magaling siya mag-motivate, magaling siya magsalita na ano talaga yung tao, kasi mismo ako medyo idol ko na siya. Hindi lang medyo, kasi nagugustuhan ko yung mga pagsasalita niya at naging idol ko na siya. And then yun, sa paghahamon ni Kiko Matos, sumugal naman siya sa paglalaro. Kasi sportsmanship naman yan, tao yan. Pag sabing laro, sportsmanship yan. So yun, naglaro, natalo, tanggap niya yun. Ang hindi lang niya kaya yung babastusin siya in personal, and then yun yung mali ni Kiko. Yun yung mali, sobrang mali talaga. And then kay Rendo naman, sobrang idol ko to, kasi bawat content ng video na niya, pasensya na kayo kung ganito ako magsalita kasi Bisaya man. Kay Rendo naman, mas may laman talaga yung content niya, kasi bawat content niya puro katotohanan. Medyo masakit man siya marinig mo, medyo masakit siya dito, pero motivation yun yung katotohanan sa buhay natin, diba? Kung hindi ka magsikap, wala ka marating. Pero sa paglalaro, okay naman yun, sportsmanship naman yun. Sumugal siya, ganon, tapos naglaban, natalo. Idol ko talaga si Rendon. Salamat masabi ko sa'yo Rendon, patuloy mo lang yung pagiging sa motivation na speaker mo, yung mga content mo na may puso, sa pagsasalita mo. Tamaan kami, although natatamaan kami, pero medyo mas lumawak yung pag-iisip namin sa mga bagay-bagay. Salamat sa iyo, bro Rendon. At sa kay Kiko Matos naman, tol, ang masasabi ko lang sa iyo, bawat video mo puro patapang, puro pang hamon. Ano bang gusto mong patunayan, ha? Anong gusto mong patunayan? Pag matapang ka, may ano ba yun? May ano ka ba? May pag matapang ka, may ano ka ba? May value ba yun? Ha? May value ba yun? Sa bawat pagtapang-tapangan mo sa social media, ano ang maidudulot yan sa'yo? Diba, bash? Diba? Hindi naman ako basher sa'yo. Nung una, naaangasan ako sa'yo, nahambugan ako sa'yo, kasi bawat content mo puro payabang, puro patapang. May bawal sa bata tingnan, kasi para sa mga malalaking tao lang yan. Sa issue na to, sa inyong dalawa ni Rendo, wala namang kasalanan si Makagago. Promoter lang man siya. Sana naman, nung una nga, nagustuhan kita, naging idol ko, kasi nagbabait-baitan ka na, yung lagi ka nang hinahamon ni Eruption, Eric Tai. So
Isa ko lang masasabi ko lang sa'yo, Kiko, na magbago ka na tol. Huwag ka na puro tapang. Wala kang mapapala dyan. Makisabay ka na lang. At sa kay Mr. 62 Vlog, isa itong vlogger na nagbibigay reaction. Nagustuhan ko yung katapangan niya kasi pag magsalita siya, wala siyang preno. Gusto lang tayo iparating sa inyo Kiko Matos, na kung yun lang ang ginawa ni Rendon sa'yo, mas malala pa yung sa kanya. Sana nga magkikita ko to si Mr. 62 at sana makasama ko siya ng araw kasi Bisaya man ni siya at idol ko rin to. Sana magsama-sama lahat ng YouTuber balang araw. At tol, Kiko, sana magbago ka na. Huwag ka na puro tapang, wala kang pala dyan, wala. Oo. Kasi wala talaga. Lahat may galit sa'yo. Ano nang nangyari sa'yo? Wala ka bang, Kiko, wala ka bang peace of mind? Yung kahit kunting lang ba? Yung kunting katahimikan sa pag-iisip mo. Diba? Kasi puro ka pa yan. Shout out Mr. 62 Vlog. God bless. Yun lang yun akin sabi sa issue na to. Hindi ako nakikisaw, so medyo may kaunti. Yun lang.